guys, ito yung bagong unit ni DLTV, Asian Star. Itong bus number 1804. Ito guys, napakalawak ng estribo. Ito guys, Greyhound Express Service, bus number 15M. Sayang yung mga unit na to. Ito guys, Yutong 1401. Ito, may isa pang Greyhound Express Service 24M. Sa mga nag-request dyan, i-vlog to. Andito na guys. Shoutout nga pala sa mga bus driver. Ordinary bus. Dito mayroon pa dito sa dulo guys. Mga sirang-sira na to bus. Ito guys, sirang-sira na si 1401. Tara, pasokin natin. Ito yan. Ito guys, si 24M. Wala na yung upuan. That's 7M.
Napakalawak guys ng estribo. Hindi siya guys pwede pasukin kasi kakalinis lang daw. Mamayang gabi balik Maynila naman to, hahataw na naman.